Te. Kasi pagbagong kulay. Ay, ay. Ano Jo, magkulay ka? Eh? Saan magwala dyan? Dami ko na buhok na. Tulayan mo ko, Nay. Ge. Wow! Mas like kong sa'yo dahil syempre. So, pero ano na yun eh. Medyo. Hindi wala na sa buhok ko. Wala naman yung ano doon. Huh? Isa. Saka unang pagyan, parang puning-puning lang. Bakit? Saka ano eh. Gusto ko yung ano. Gusto ko ano. Baby foundation. Kasi hindi ka pwede sa ano, yung AC. So, yung sa iba, ang AC ka nasa iba. Bisaya si Bayon. Sa bahay, para sa isa ko kasama. Wala nang uban. Bakit nabigat yung kasama mo? Market kasi bakla kasi. Ay, sobrang linis to. Si bakla talaga. Tsaka alam mo, ang puting-puti ng bakla na ito. Ito saan? Musliman to. Doon banda sa kanila ng Amina. Sambuanga. Banda doon parang medyo. Tapos ayaw niya yung magluto nga ng baboy. Ayaw niya ng baboy? Musliman to. Ayaw niya yung nagluluto ng baboy. Okay lang kumakain ka sa labas, pero hindi sa ano. Martin si Bakla, Diyos ko. Nakasama ko na to sa bahay. Diba? Nawala ka. Dan hair color. Mashallah. Si Joe. Yes! We are done hair color. Yung color kayo? Yes, nag-roots kami. Ayoko. Ang dami ko din puti dahil. Kaya nga. Sige na, mag-routing ka na. Gusto ko mo to botox. Botox talaga. Huwag ka magpabutox. Wow! Kape na tayo, Day.
buhok. Ha? Yan, yan ka na. buhok ko. Ay, may bahay ako. Ah, Doon ako kay Bakla. ha? Doon ako kay Bakla. Yan? Sana all. Wala din ako. Oh, lakad mo lang everyday. Baka may vacancy pa sila dyan, day. Ah? Baka may vacancy pa dyan, banda, day, sa kanila. Para hindi nalalayo.
yung buhok ko. Blower lang. Yan lang oh. Oh! Right? Magandang umaga. Magandang Taas. How's your place?